made of people in my dreams. The last time, if I recall, was a feeling of being alone. I don't know if where I'm going isn't far, but in case I go, no need to be stressed. Gotta take it home, get there. I really miss the shade of blue. Just take it slow. I'll wait to find love. Better hear the call again. For now I will feel the ocean view, and I pray that it won't be over soon. This is the hotel, Tango Nanshi, Taipei Nanshi. Let's go! Love is hard to find sometimes. Wrote a song about it, though I know my heart is fine. And I just hope you get though, cause I have some things now. Got another chance, but you're smoking with the wind. Finally! Pinayagan nila ako mag-early check-in. I said, I'm so exhausted. Is there a chance that I can check in early? And they said, yeah! So they gave me my room. I'm staying at 10:03. Close down. Alcohol and cigarettes is really down. It's something, but it calms you down. Finally, let's do a room tour, okay? So room tour, guys. We're here at the Tango Nanshi in Zhongshan. So pagpasok nyo, eto yung mga controls sa room, sa lights, sa aircon, and syempre mga do not disturb and for housekeeping. And then, eto na agad yung toilet. Uy, Japanese naks naman, bigla siyang nagbukas. Tango Nanshi towels. This is the sink. Very basic. Okay naman. Gusto mo ba natin tignan ko ano itong mga nandito? Sige, tignan natin. May pabaso si Mayor. Siyempre may soap. What's here? Okay. Tignan natin isa-isa. Okay. Pang shave. Comb. Cottons. Yung sa hair. Pang floss, whatever. Q-tips. Dental kit. Okay? So, yan siya. And then, mga towels. Uy, may weighing scale. Mamaya tayo mag-weigh. Ito naman yung shower niya. And bath. Guys, may bathtub naman. In fairness, diba? Alam nyo, ang balita ko, yung bathtub dito works as a jacuzzi din. So, yan. Gosh! Kailangan ko to. Pagod na pagod ako. Ano to? May control din siya sa TV. Tignan natin mamaya kung paano ba lang yung TV dito. So, para sa... meron! Ano ba yan? Ayan, may TV. Ganda naman. Sige. Makaka-relax ako tonight. Plano ko pa naman na schedule ng foot massage. Eh, di ba, bukas na lang yung foot massage. So, eto yung kanilang bath gel. Bath gel nga ba to? Hindi ko nababasa eh. Shampoo, shower gel and shampoo. Ano ba yan? Hindi ko nababasa. Pagod na talaga ako. Shampoo, shower gel. Yes. So, super excited. Alam niyo guys, maliit siya, pero gusto ko na-appreciate ko yung mga ano niya. Ito Naks naman. Ay, nako. Babaw ko po. So, labas tayo. Ayan naman. Yan yung mirror. Meron siyang maliit na desk dito. It's very small desk. So, pwedeng-pwede nang mag-work dyan. Kayang-kaya ko nang mag-work dyan. May safe here. Okay. So, dito naalis. Naalis. Sus. Naks naman. Nakabutas pala dito. Dito yung mga clothes. Meron din sila ng plancha and okay, thanks. May chinelas. Very good. Tapos, ito na yung bed. So, ayan, may free water. Ito yung bed. Alam mo, sabi niya, queen size daw yung bed. Pag tinitingnan ko, parang hindi naman siya queen. Para siyang king size. Tapos, ito, may maliit na parang love seat dito. So, tignan natin kung ano yung ating view. Uy, may microwave! May microwave, guys! So, pwede akong bumili ng mga noodles sa mga pagkain sa 7-Eleven. Tapos, iinit ko na lang dyan. That's a nice touch, Tango.
hotel. So may tea. Ay, libre pa to? Alam naman ang mga ano natin dyan, libre or ano, tingnan natin. Parang hindi. Pero libre naman to, di ba? Kasi may ganyan siya eh. I'll ask them. Soft drink and mineral water are free. Oh, may ice maker, may ganyan, may kettle. Ang saya naman. Libre ba to? Espresso. I think so, right? This one and everything here, right? Tingnan natin kung ano meron dito sa ref. Uy, may Coke nga! Sabi niya hindi man Coke, soft drink. It's like Coke and Sprite. Bukas sweat kaya? Meron din siyang TV. Shucks, tingnan natin mamaya kung comfortable tong bed. Malambot. Marumi kasi ako. Ayokong humiga. Wait. Buksan natin itong bintana. Paano ba ito bubuksan? Guys, hindi ko talaga alam paano siya iangat eh. Automatic pa to, pero hindi ko makita kung nasaan. Kung nasaan yung bukasan. Ito ba? Syempre, ang ingot ko, no? Bakit may subwoofer dito? Kasi may dugs-dugs ba tayo dito? May dugs-dugs. Alam kung paano talaga buksan yung kortina, no? Hindi naman siya manual. Hindi ko rin makita yung pindutan niya. But, nakikita niyo ba? But yan ang view natin. Etong nakikita nyo dyan, yung Taipei Nancy. Yan, mall yan. So, sa harapan ko is mall. Tapos, marami, kita nyo yung parang, pedestrian street na yan. Dyan, marami din dyang mga restaurants, like local restaurants. Nakita ko na yan. Tapos, I'm not sure if makikita nyo dun sa kanto, yung parang may billboard ng babae na doktor ba yun? Hindi ko masyadong para siyang major street or intersection. Pag diniretso mo yun pa left, nandyan yung Hotel Okura at saka yung Regent. Those are like very expensive 5-star hotels dito sa area ng Zhongshan. Marami ding restaurants dun sa side na yun. Sabi nila, meron daw dong restaurant na parang Din Tai Fung, pero mas masarap. So try natin yung restaurant na sinasabi nila na yan. So this is the neighborhood, Zhongshan District. I'm so happy I chose this instead of Ximending. Buti na lang dito ako sa Zhongshan. Mamayang gabi, meron dong parang Sunday market. Punta tayo. Sobrang tabi lang, dito lang, like less than 200 meters. Baba ko na lang ito guys. Ito kasing Tango Nanshi. Malapit siya doon sa exit 3 ng Zhongshan Station. Pero hindi ako doon tumadaan kasi hagdan, wala siyang escalators. Kaya doon pa ako pumupunta sa kabilang exit 4. So, yun, may escalators doon. Tsaka yun talaga pagpasok mo doon sa 4, yun na yung parang entrance, bilihan ng mga tickets. So, diretso ka na sa MRT. So, yan, I really like this place. Alam nyo ba, before ko binuktong Tango Nanshi, inold ko kasi yung Tango Nanshi sa Agoda, pero free cancellation. Tapos parang before ako punta dito, this week lang before ako punta, sabi ko ang free cancellation ko is until March 13. So I have to confirm kung magta-Tango Nanshi ba ako, lilipat ako ng Ximending. Buti na lang, parang may ayoko na sa Ximending. Doon ako nagstay before sa Amba. Parang wala naman ako nakita, kundi purong shopping, street food na. Hindi ko rin masyadong bet. So, dito na lang ako kasi malapit siya sa Art Park. Kaya yan, dito tayo. Ang dami ko nang na-research dito na kainan eh. So, tignan na lang natin. Mamaya, gusto ko lang muna magpahinga guys para kung nalilimahid. Malagkit ako. Sobrang lagkit. Alam mo, kaninang umaga nagtitingin ako, 17 degrees. Tapos naging 18. Tapos tataas siya, magpipik siya ng 29 ba o 30 today. So, kaninang 11:30, fini-FaceTime ko yung asawa ko. Sabi niya, kumusta? Mainit. Sabi ko, hindi. Kahit mainit dito, malamig. Yung hangin, malamig. Grabe, nung dumating yung 1:30. Para siyang change ng weather. Biglang 30 degrees ala Pilipinas, ala Bangkok. Sobrang lagkit. Anyways, masaya naman. At least, nakaraos ako ng half day. Papahinga muna ako, tutulog ako. And then mamaya, punta tayo doon sa Sunday market. Tapos, marami ditong vintage stores. Tingnan natin kung may mabibili tayo. Yun lang. So guys, sana nagustuhan niyo yung room tour. Tingnan natin. Isang one last pasada before I end this. Seat. Ito yung ating bed. Andun yung ating desk.
And then in front of the bed is yung TV. Ito naman yung parang mini kitchen pantry niya. May microwave, mayroong gawaan ng tea, freebies na mga pagkain and drinks. Nandito sa baba yung mini ref. And then dito, as I said, nandito yung ating desk. So mayroong safe. Andito yung cabinet. Dire-diretso. Ito yung mirror. Ito naman yung toilet and bath, shower, bathtub, jacuzzi, and higit sa lahat, huwag natin makalimutan, tara! Guys, so ito pala yung bukas nitong curtain. So etong curtain at saka sheer. So ito yung sheer, no? So buksan natin open natin to. Ayan, mga kapatid. Hirap na hirap pa ako. Pambihirap pati, so. Kitang-kita yung view. So, that's the mall. Magandang mall yan. And then, tinan mo, Mitsukoshi yan eh. Kaso hindi nyo makita, no? That separate building. Yung katapat dito sa tabi namin is also Mitsukoshi. Yan. Ganda-ganda. So, pagka kunyari mag-i-airport, dyan na lang ako kukuha ng taxi. Guys, hindi na ako mag-i-HSR. Medyo pagod na ako sa lakad dun. So, yan na lang. Okay. Hi guys. I-haul natin kung nabili natin sa 7-Eleven. So, di ba guys, sinabi ko sa inyo na nanalo ko ng 5,000. Alam nyo ba? So, nag-HSR na ako from the airport. Tapos, nag-MRT na ako papunta dito. Tapos, pumunta ako ng Simending. Tapos, bumalik ulit ako dito sa Songshan. Tapos, bumili pa ako nito sa 7-Eleven. 4,600 pa. Paano ko pa uubos ang 4,600? 3 days lang ako dito. So, mula ngayon, marami akong bibilihan sa 7-Eleven. Watsons. Tingnan ko kung tatanggapin siya sa Don Don Donki. Pero, dun ko planong gamitin yun para may mga pampasalubong na ako. I got Doritos from 7-Eleven. I also got this kasui. Yan, maple syrup cashews. So, yan siya. And then, eto, kumuha rin tayo ng ham and egg sandwich. So, kumuha tayo ng Coke. So, yan. Guys, kain tayo. I'm so hungry. This is the freebie Coke from Tango Nanshi. Kain tayo, guys. Lumipat ako dito, guys, kasi ang hirap kumain doon. So, guys, ayan. This is it. Let's dig in. Thank you, Lord, for the food. Finally, something na nagustuhan ko. Guys, ang sarap ng sandwich niya. Double ham and egg na may cheese pa. Sarap. Super. Hindi kaya ito pinaghihiwalay. Ba't pala? Swakab lang, no? Pinagpatong. Bayan, takaw ko. Pinagpatong ko. Tapos kinagat ko. Kahiwalay siya, guys. Paghiwalay natin. Okay. Let's dig in. Kain tayo, guys. Excited ako. Marami akong na-research na masarap na restaurant dito sa area. One is the Master Spicy Noodles. Beef noodle siya. Natatakot lang ako kanina kasi baka sobrang spicy tapos hindi ko kayanin. So, inahanda ko muna yung chan ko. Mag-inom ako ng Beefina, yung probiotics ko. Then, mamaya, kain tayo doon. Mukhang harap eh. Harap po. Sarap-sarap ng ano na. Ang lambot. Parang mga Japanese, ano siguro to. Sando. Sobrang lambot. Pwede bang mag-uli ko? Puntahan ko yung website ng EasyCard and then tingnan ko kung saang restaurant siya. Alam ko sa mga McDonald's and then ino-honor nila yan. But I don't know yun sa mga usually mga local restaurants dito, they really prefer cash. Sa mga small restaurant lang naman yun eh. It's such a great idea, alam mo yun. Yung para kang iniinganyo, no? Na i-visit yung country nila. Super nakakainggan. By the way, pag nag-register kayo, may choice kasi doon. If you want it na parang in cash or vouchers for accommodations, parang ganon. Hindi mo na ako magtatagal dito eh. Tsaka nabook ko na to. Kaya cash na lang pinili ko. Yung cash naman, I think, depende no, on the availability. Kasi I've heard that some people were given iCash. Some people were given an EasyCard. And then may isa, another kind pa. So, depende ata kung ano yung available na meron sila. But they all work like the same way. You can use them for transportation. You can use them sa mga 7-Eleven. Yun nga lang, EasyCard is like
mas widely used siya. So, kaya mas maraming siguro establishments that honor EC card than yung dalawa. Either way, sa mga 7-Eleven, Watsons, ganyan, o-honor naman sila. Magagamit mo. So, okay din, di ba? I'll end this vlog. Pagod na ako. See you in the next one. Bye!